Hey, what's up mga madamski, mga busigski, mga gawins, mga vloggers, mga chuy, mga gaw, mga bro, kung sa tanan di ano. So, akong ginashoot karon kay lookbook no, streetwear vintage lookbook. Yes sir, this is new to my channel content. So, kaya kung gustuhan nyo yan tulog kayo, let's go. Ay, by the way, follow me on my IG. Yeah, gang gang. Roxy.
Yoxi. Hey, what's up no? So, moro to siya. So, moro to siya tanan no? And kanta na-enjoy ninyo. And sorry kayo. Ako hindi ko siya nag-shoot. And yeah, expect ko sa inyo mga comments below and subscribe. The subscribe button is free. It's not for sale. So, walang mawawala sa inyo kapag nag-subscribe kayo. So, shout out sa mga nananaw, shout out, and hope you like it. See you in my next one. Bitaw, comment mo sa post.